It's me, Roya Jr. Welcome to my vlog! So for today's video is nami atoon og dito nyo mabalan kung unsa akong buhaton. Yeah! Ha ha! Boom! Without further ado, let's get started! So mga kalab, labas yung yes, pero unya, experience na ko ka ng mga ibang suot sa mga construction worker. Yes! So mga kalablab do mag-ilis ako na. A few moments later. So guys, this is it! So nanatay pala o sudlanan sa balas. Yes! Let's go! Yeah! Yes, ma? Yes! Meanwhile. Yes. Laban lang no, sugain na gwapa kita karon ra tag siya. Let's go. So guys, legit dali mag-ingani nyo dapat kung ingani dito ko sa pag-parents mo dapat maging proud yun. So let's go on natin na po. A few minutes later. First time kinuha siya guys. What's okay? Laban-laban tayo. So guys, bago tayo butangan ako siya ingay nyo pagpares. Pagka Sunday sa morning is butangan na siya ng balik luringan na nila mo siya kag tagaon na siya para moment para makabalik na yung diri. A few inches later. Gay na fresh ka ayo. Kuday, laban lang na day. A few minutes later. Nakapastra siya guys. Wala ba nang A few inches later. Laban lang siya day. Luman na dyan siya. Amen. One eternity later. So mga kalaglag nyo, mag-rest ako. Hindi makaya. Nga ka. Just die! One eternity later. So guys, bago na ito siya kupadayo ang paghapot ng balas ng alat.
A few inches later. Virgin ka tong Master P. Wala ako. Char! A few moments later. So guys, no, isugo mo ko ni mama tapos nauna-unaan mo na ako. I-prank na lang kayo na ako siya. Akong prank sa is kanang Nahilo prank. Kanang, di ba maghakot mo ko mga balas. Tapos, tekon din ako siya mga nalipong ko. Yeah, hi mother, I love you. Good luck to me. This is my first prank guys, so tama successful. So let's go. A few moments later. Meanwhile. Nalipong ba ito no? Nagdala mo tubig ba? Ay, diri gani. Ay, sabi. Nalipong ba ito no? Dili ni sabi, lawak mo. Ito bra! A few inches later. So guys, no na prank dyan akong mama no pero gamay rin siya kay Day kay ijigo ka mo prank sa akong mama Day kay ako yung nakulbaan dapat siya ganit na to pero ako yung nakulbaan Day basi Diyos ko basi atiyon akong mama Day matsaka na so nakita dyan ako nung love ko ni mama hindi ay dyan so yes sumupadayon ka sa itong gibuhat no tanong mga ako tasad ko og balas yes let's go. One eternity later. So, kapit na dyan mga magdamay na lang siya. Pag-dress na ko. Meanwhile. A few inches later. Junior. What the fuck are you doing?
A few minutes later. This is it, mga kalablang. Last na lang, Jude. A few inches later. Yeah, I'm done! Wow. So yes! So mga kalablang, I think this is the end of my video. Don't forget to like, share, and subscribe. And click the notification bell para update sa susunod na video! Bye!